Yun, alright guys. Yun, nandito kami ngayon sa sa Kamalay, Binmalay. Yun, mag-i-stud ang aming aso na si Bruno Mars. Alright. Kahit bumabagyo, tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Who let the dogs out? Yun guys, ayun ang client update po tayo. Ito yung stud session namin na bumabagyo dito guys. Yan si Bruno, ang aking alagang Labrador ang mag-stud ngayon. Yun ang basang-basa na ako ng ulan dyan guys. Kaya tingnan nyo yung pants ko. Wet and wild. Yun, kahit basang-basa tayo, tuloy-tuloy pa rin. Yun, ito yung session nila ni Bruno saka yung aso ni Sir taga Kamalay Binmalay. Kalmaya mo kwanta. Yan na guys, nakala nila porkit Labrador ay napakadaling i-shoot. Di po guys, porkit hit yung aso ay kusa na lang magpapa-stud. Hindi po lahat ng babae na fertile ay kusang nagpapasampa. Tingnan, pansinin nyo mabuti dito. Yan, virgin po yan ha. Tingnan nyo yung may-ari. Pag nasaktan yung babae dyan, tingnan, magpupumiglas yan. Diba? Yan na. O yun na. O, diba? Nabit sa takot ni Sir, siyempre binitawan niya na para hindi siya makagat. Kakagat talaga yan guys. Kaya na Labrador yan, pag nasaktan yan, talagang kagagat yan. Animal instinct yan eh. Yan. Kaya dapat alerto ka rin. Sa mga nagsasabing madali lang ang trabaho ng shooter, para sa inyo madali yan, pero para sa amin hindi madali yan kasi kapalit pa rin ang buhay dito eh. Nakataya pa rin ang buhay namin dito guys, kasi hindi mo naman po namin alam kung talagang updated yung vaccine ng hinahawakan namin na aso. Kaya maliban namin kung nagsisinungaling yung owner na hindi pa pala updated yung vaccine, iyari din kami. Kaya doble ingat talaga. Yan, binasalan po namin guys baka sa mga basher dyan na sasabihin nila bakit hinahawakan yung aso, bakit binubusalan, nakakaawa, animal cruelty. Ay nako, kung alam nyo lang, kung nandyan lang po sana kayo, malalaman nyo po kung gaano kahirap mag-breed ng malalaking aso. Kaya fertile po yung babae dyan 9 days po niya, virgin, kaya nahihirapan po kami i-shoot yung aso. Kaya mahirap guys, napakahirap po pag shoot ng aso, lalo na wag ganito kalalaking aso. Buti na lang Labrador, kaya hindi rin masyado nakakatakot. Guys, start na. Hindi pa namin makukuha dito sa pangatlong try namin makukuha. Ayun ako din yun, lalo na pala sa pangatlo. Yun, diba? Ganun kabilis magsisitakbuhan. Shout out sa'yo Sir. Siyempre protektahan din nila sarili nila. Alis sila kaagad pag nagwala yung babae. Pero ako andun pa rin, nakawak pa rin. Makagat kung makagat, okay lang sa akin. Sanay na ako sa gagat, madami na akong kagat guys. Para sa akin lang makatulong sa pagbibreed ng mga kapwa ko, fair parents, para maging successful po yung breeding namin. Breeding nila, matutuwa sila syempre, lalo na pag nagkaroon maganda yung resulta ng pagbibreed namin. Yun, lock and load, ganun lang kabilis. Pero ingat pa rin guys ayun, lock and load daw sabi ni Magic Hands. Pero malikot yan siguro masikip kasi virgin po, kaya medyo masakit para sa male din yan. Yun, nakangiti na si Sir na medyo kabado siya dyan, matika na siya makagat. Tignan nyo guys, nagbunga yung hirap namin kasi nanganak po siya ng 6 guys. Ito na po, 6. Namatay yung isa kasi napakan daw niya, sayang naman. Puro chocolate yan guys, saka malalaki, grabe. Kokonti pero ang lalaki. Maraming salamat po Sir sa pagtitiwala mo sa akin.